Metropolitan Children's Hospital. Pauwi na po tayo. Pauwi na po tayo. Setting Kairi, almost 50 kilometers, almost 1 hour ang biyahe. Thank you. Ang gabi. Wait lang po. Nice. Lagyan natin ang konting sunscreen. Kasama po natin ang ating baby. Sisay sa indo ang iguang panugang sa Piña Francia sa Rome Domingong celebra sa salukang naga prosesyon maugman Kung sadit pa sadit ka pa man nagkarawat kita ni kulutan kinulong mo ako pinulot kakaman ang simbag mo sa ko. Sige guys, tara. Ayoy na magbiyahe. Hain ka na baya. Tayo'y after yatid natin ang ating baby at tayo'y Are you okay, Kenzo? Tawat kong madaya ang kulot. Ito po ang ating. Dito po tayo ngayon sa parking lot ng Tokyo Metropolitan Children's Hospital. Kuyang ginundong ay ka. Thank you po sa mga nag-greet dyan. Kayo po'y pauwi. Nag-visit lang po tayo sa ang gamit po natin ngayon sa sakyan po hindi po Alphard V6, hindi po Alphard ano yun, ang gamit na ay Daihatsu KG12, ay maliit lang. Thanks, shoutout po sa Shin-A Yuging kay sa Shin-A, shoutout po, maraming
salamat po. Kawat kong maday ang lubong naman. Ba't kaya daming sasakyan lagi sa ano? Sa hospital, no? Dito na po tayo, pauwi na po tayo. Nainganap baya. Ayan po, nasa parking lot po tayo ngayon ng pauwi na po. Pauwi na po tayo. Ihatid lang po natin ang ating salamat insan sa iyong suporta. Sa mga pumupunta po dyan, maraming salamat mo. Kure kara mo nihongo mo usiro tame yarimasu no de sore de yoroshiku onegai itashimasu. Mga Bicolano tabi dyan, comment lang po mga Bicolano. Lalagay lang pagkain natin. Turn right. Are you okay, Kenzo? He's okay daw. Hindi. Ayun, pauwi na po tayo ng ano, almost 50 kilometers po ang ating biyahe. Dadaan po tayo sa ano, makikita nyo po ngayon ang expressway dito sa Japan. Nano de maraming salamat po. Tingnan nyo po ang bus. Andito ang bus po dito, hindi yung ano, may schedule po sila dito eh, may time schedule lang. I got it. Hidari Hoko. Hidari means left. Kung makita nyo po, nanake. Ayun, okay na po. May nagbiglang signal ba? Kaya ito, nakain tayo habang traffic pa ng konti. Are you okay, baby? Nandyan sa likod ko yung baby natin eh.
Senso, daiju bukai? Oh, daijoubu datte. Oh, can you to? Hmm? Do you want this one? No? Oh. Wait. Jembo sore wa potato jembo tabitara mo. Tsuki kore tabere yo. Hmm? So tabi na ito. Mo, dami daro. Jembo tabi na sa'yo. Hindi ko alam kung naintindihan niya. Pero naintindihan naman daw niya. No. Daiju ba na yun na? Na? Ay! Okay na. Sige guys, to magsa-sound strip muna tayo. Na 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 na. Na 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 na. 次の信号は右方向です。 Medyo na ano lang tayo sa starlight. Na ano lang po tayo. No, no. Ang haba ng stoplight, hindi tayo nakahabol. Go, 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 go. Let's get ready to the rumble. Let's get it out. Medyo traffic lang kaunti, but it's okay. Mahinang ating Oh, hold on baby, hold. Hindi na naman tayo nakahabol. 右方向です。 Hold on baby, hold.
diretso natin na. Okay, go, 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 go. It's our turn, baby, baby, come on. Ito, medyo およそmatraffic. 700メートル先、国立インター入り口を左方向です。Dandaan lang po sa pagdadrive. Magdadrive ako hanggang Bicol. Tapos magsiswimming doon sa beach. Inanala ko ang boyfriend ko. Kahit may kasama siyang aso. およそ300メートル先、国立インター入り口を左方向です。Swimming. Bus na? Tingin po tata. Tingin. Gusto mo? No? Okay. Drink na. No na, drink na! Drink na! Okay? Huwag pasaway ang Kenzo. Yo. Uy! No! Kenzo, no! Ay ko, pasaway ang baby. No, Kenzo, no! Baby, yun, very good ang baby naman eh. Diba? Ang baby nating very good. 次の信号は左方向です。その先500メートルで斜め左方向、中央自動 Thank 車 you, 道 Pangga. Thank you, thank you. Thank you. To, papasok na po tayo sa Cho 左 Expressway. 方向です。Hidari Hoko daw po. Shoutout po, Pangga. Very, very long shoutout. Long, Pangga. Shoutout po. Maraming salamat. Shoutout po sa atin lahat dyan. Mobile live streaming. Kung saan ang maganda eh. Kaya nung Streamlab tuloy tayo. Wait lang po ah. Hindi rin natin malaman eh. Chodor. Bosokodoro. Dito daw. Oh. Dito. Tama. Tama. Senjuku Homen desu. Senjuku is the part of place in Tokyo, Japan. Senjuku. Look po ang ATC dito po. Tingnan nyo po ah. Kung ano natin sa Pilipinas. Ito po ah. 20 kilometers. Tumunog ka agad daw, di ba? O, hindi ka pang ano. Hindi ka natitigil po eh. Kaya mabilis ang ano dito, sana ganun na lang sa Pilipinas.
sana. Pero mangyayari naman yan eh. Don't you worry. Everything will be fine. Diba, Kenzo? The show? Maraming salamat po sa inyong pagtambay, pagsuporta. Here we are today, like always. The rooms are getting smaller. Oh yeah. Wonder how, wonder why, I wonder where they are. The days we had, the song we sang together. Oh yeah. And oh, are you okay, baby there? My love, so forever, reaching for the love that looks so far. Oh yeah. So I say a little prayer and hope my dreams will stay when the skies are blue. Yan po, maluwag na maluwag. Ngayon po ay state of emergency pa naman po dito eh. Pero napakaluwag po ng ating kalsada ngayon. Thankful po tayo sa ating company na lagi tayong pinapahirap ng car. Medyo maingay lang po na po. Ang limit no. What, Kenzo? And the skies are blue. See you once again, my love. Horses and coast to coast, we find the place I love the most. See you once. Ayusin ang upo, Kenzo, okay? Oh yeah. Dito po tayo. Andito na si Chito Miranda. Andito na si Cloud9, wala siyang apelido. Asminido, Laurelia, más buscado. Ya sabes, ni amigos, tan solo quieres. Shoutout po sa lahat ng ating viewers, sa ating 2 people in the house. Down sabi nila, at ang sabi nila, may anting-anting ako, ngunit di nila alam, Diyos ang dahilan mo. Oy, wag na po tayo mag-overtake, tayo maano lang eh. Pinoy ako. Last 40 kilometers to go po. And then our schedule of arrival will be 2:39 p.m. That's why today is ano na po is 2:02. That's plus 37 minutes. Last 37 minutes to go. Yagero sorawa, tunda ironi, miyete himasu ka, tomo, 僕たちに
na daw si Kencho. Aking ina, mahal kong ina, pagmamahal mo, aking ina, yakap mo sa akin. Pasensya na po sa inyo sa aking boses. Inahanap mo, ininang mo, sa gitna ng pagkakahimbing, yakap mo ang gigising. Oh yeah. Chufu exit 1 kilometers go. Chufu exit. Hindi pa tayo dyan. Aking ina, mahal kong ina, mahal mo, aking ina, yakap sa akin. Kencho, chocolate.
talaga sa aking mata. Uy, Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minahal ko. Kasabi na okay lang di ako okay. parang tangang kausap Alam po. harapan. Sit down na, ayusin lang natin ang ating baby. Sa pinagkawalan. Kaya nakatayo kasi ayusin natin. What? Sit down. Malapit na tayo, baby. Wow. Wait. Tapos na ang lahat, Don't open, okay? nandito pa rin ako. Kailan kaya uli magkakatawa? Di ko Okay guys, let's go. Di ko alam. Ingatan mo siya. Inaalala ko lagi sa'yo. Nawala na lang sa iyong pagmamahal. Gusto kita isayaw na gusto kita isayaw Sit down na, baby. Don't. Sit down na, baby. I
masaya ayoko lang pahalata kasi okay na naman ako basta magkasama ka. Bakit ba kung pinagkainaisip na bitawan? Ikaw yung paraiso, di ba? Kahit hindi kita kasama, kung mag-iaga kahit kung mag-isawa, nakaalala isa ang mga bagay mo naman ako sa sarili, laging nandiyan ka. Isayaw ng mabagal. Gusto ko, walang gusto. Ngayon alam ko nang hindi ko kaya buhay nang wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, pinadhanang magkikita. Yun, mayroong katar, gusto ko sa akin ikaw. Kung ako sa iyo, hindi ka mabisang mahalin ka. Wala daw iba, ikaw lang ang aking malagang Pilipina. Ikaw ang dalaga, ikaw ang prinsesa. Pag nawala ka pa, nagkakawa ng gana, baby. Kaso lang wala na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala na makakagawa, pagkagatong ko sa iyong napadama. Salamat sa pag-ibig mo, ibig mo lagi kong nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Namimiss kita. Baby ko, kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdarisal pa rin kita. Ipagdarisal pa rin kita. Ikaw na Nakita kong isang lalaki, hindi ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapagali. ikaw na lang ang katabi buong gabi. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Kasi sa'yo ako'y maihain. Pero kahit anong oras mo ako tawagan, Dadaan muna tayo guys sa ano, service area. kasi sa'kin, only if you want it, baby boy, sabihin mo. Dadaan muna tayo, mayroon tayo, hindi pa tayo nagla-lunch. Bili tayong coffee. Pinagkakago namin ka sa aking mata. Ikaw na ang pinaka maganda na talaga sa aking mata. Yeah. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Isabi na lang ng What do you want, baby? What do you want, Kenzo? Juice? Parang tanay Wait ah. kausap ang talaan.
wait lang here wait lang. Kaya't humihili ako kay Bathala. Sana ay hindi na siya luluhaban. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti ang tuwa sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Papalit lang tayo ng parts parking. Wait lang po. Sa bawat salit, hanggang sa kawalan, Yeah, juice. Okay, salin na natin mainit pagkan eh. Tapos na ang lahat, nandito pa rin ako. Hindi kaya muli magkakataon. Di ko alam, Dandan. Hot. di ko alam. Sarap. Oishi. Ingatan mo siya. Okay, let's go. Oh, yuk ko rin. Oh, dandahan eh. Tako mo kasi eh. M. Oy, wait. What? Juice? More? Yeah, let's go.
Here we go. Here we go. Hello po sa inyong lahat mga kabayan. Good morning. Good Welcome back sa afternoon. bago nating vlog sa araw na ito. Ngayon po ay nandito Inabutan po ng ads yung ano natin, sounds. Wait lang po tayo ah.
Ueno Station. 左方向箱崎方面です。 Layo pa pala. 銀座方面。 Last ilang kilometer? Last 10 kilometers na sa bahay na tayo. Maraming salamat po. Ka-Idol TV Official, maraming salamat po sa iyong pagdalaw, pagbisita. Thank you. 6% na lang po ang ating battery. Malapit na po nating patayin mga ating mga kapatid. Last 6% battery po eh. 左方向です。 Malapit na po. Last 6%. Expressway ng Japan. Diba? Mabilis ang transportation. まもなく銀座方面です。 Ginza Homendes. Bakit na lang? Na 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 na. Di magsisisi. Ito pa rin ako. Sa mundo, sa mundo. Okay, Ginza, Hakusaki. Malapit na po tayo, malapit na rin po tayo およそ malumpa. 3キロ先上野方面です。 Sige na po ating mga kapatid, ating mga kapuso, kapamilya, kajaptalog dyan. Maraming salamat po. Ang inyong lingkod, Jap Talog, Paris Jap Talog. Sigaw ako, pwede na lang. Yun, kaya pala tahimik ang ating baby. Nagpakawala siya. Sige na, mamaya papakita natin po yung ano. Meron po po. Ay ko. May pupo, hindi naman natin. Filipino Heart Channel, shoutout po sa inyo. Bangga, shoutout po. At Wong Cho Wong, shoutout po sa ating mga ano dyan, sponsor. Maraming salamat po pala sa mga sumusuporta sa atin. Shoutout po sa Nivares Water Refilling Station. Shoutout po sa Zenerity, One Goal, One Family. Diyan po kayo lahat. Maraming salamat po sa inyong suporta. Sa Nivares Water Refilling Station team dyan. Kay Sir Eugene, maraming salamat po. Mulat sa pool siya po ang ating gumaya parang na-inspired tayo lalo nung nakikita natin ang vlog niya si Sir Eugene, A Day with Eugene. Minsan po nagbibigay hindi naman minsan, lagi po siya nagbibigay ng mga gandang impormasyon lalo po sa Lancaster, New City.
Sige na po, tayo'y 3% battery na lang po. Maraming salamat po sa ulitin. Ito, malapit na po sana tayo sa Uweni Station. Next time po, papasyal ka kayo sa Uweni Station. Magpaparaffle rin tayo. Promise. And I swear. Say na po, bye bye. Mama, chup chup.